Kailangan kong pumasok kahit mayroong trangkaso. Pag di kasi pumasok, malaki ang iyong atraso. Saan nagbibigay ng sweldo kung tawagin natin amo? Kailangan doble kayod para amo ay maamo. Sa sobra mong trabaho parang ang sama-sama mo. Sa iyong anak na di mo na laging maasikaso. Kailangan yung buksan ang isipan na sarado. Sa buhay minsan talo at hindi laging panalo. Wala kang aasahan, walang mamamalato. Pag di ka nagtrabaho, buhay mo ay lalalato. Kahit pagod ka na, ang sinasabi mo, wala to.